Kid. Tara. Tara na. May mga kapasok dito sa studio ni What's up? Ganda naman ang setup niya dito. Pwede ba mag-record talaga dito ng rap? Pwede rin ba rap dito? Ay, ano lang at pwede rin ba? Eh, dyan ano no? Ayos. So yun, may ano. Oo, natin. Isang oras lang tayo, kanto. Yes. Hapon, gabi. Gusto natin. Oh, Aralin nila sa gitara at sa instrument. drums. Parang magkikita-kita tayo sa gig. Tara, play natin yung natin, clip natin, di ba? Dito natin i-record din, oh. So, yun na nga. Perform kami mamaya. Dito, abangan nyo sa live. Mga tropa dyan. Pero ito mga daliri kay Haring Mangi. Check. Oh. Yeah. Pero anong kalalaman? Ay, practice muna to. Tapos mix ko. Practice muna to. Yo, rehearse muna kami ha. Manood kayo. Okay. Meron ba to? Yes, ay. Ako unahin natin na ay. Come up. Come up. Set. Yung gago. Ayan dyan yung sa live, tol. Oo. Mas. Hindi pa naman naka-on yan no? Hindi pa. Madali dyan. Naririnig mo yung sarili mo dyan? Yeah. Naririnig mo? Oo, tol. Ako? Naririnig Oo. mo? Naririnig mo to? Narinig kita. Tingnan ako. Pag nagre-record ba, tol, ikaw din yung Ikaw din yung nagre-record? Oo. Oh, shit. Magkano ang rate pag magre-record dito? Kunwari, yung rap? 250 nga daw. Pag Ay, recording, 750 4 hours. 4 hours na yan. Isang track lang yan. Hindi, 4 Depende, hours. i-consume. Isang kanta yun. Akala ko eh. Hindi kung ilan yung Ma-record mo, di ba? I-consume mo yung oras eh. Oo. Punta ka dito, pare, may mga 4 ka ng kanta. Men, ito ko talaga. Eh, yung Ano na pa, Bibo? Focus sa realidad. Aim ko lang naman makaangat ng galing sa baba. Pwede nga pala. Nakakawala. Wala na kung ibang way. Nakakawala pag nag-hype. Kasi Yeah. naririnig kita eh. Huwag tayo mag-hypean pala. Hindi, kung gusto mo, hinaan ko siya sa'yo. Pag ako. Sige, hinaan mo lang siya sa akin. Sige. Pero sa Check mo yung mic mo. kung Unti pa. ibang way. Hinaan pa. Bawa mo lang siya. Wala na kung Okay na yan. ibang way. Yung parang the please lang. Yung boses Tapos ko ganun lang, din ako sa kanya. boses ko lang yung hininaan Tapos ikaw, boses ko hihinaan sa'yo. Oo. Yeah. Okay. I-record ko isa. Pow. Reached out for this goddamn beat. You know what I'm saying? Pagkamot sa game, yun ang aking goal. Bata nagala sa paka merong mall. Making money every day, lampaki sa mga tol. Balang araw aangat ang pangalan sa pole. Mindset yan ng hustler, alam mo na. Dating di ko kabisado, now gamay ko na. Sinisibagan ko lalo'y di tulad nila. Mayaman sila, sa yabang nila. Pangarap ko ay malaki, ramdam mo yung kaba. Pakabati lang ang lakad, tanggal yung daga. Di umalis do sa kapan ng walang dala. Sa likod ko ipinasa, di mo halata. Have a good day, have a good night. Iwas ako sa edge, I make my moves right. Chillin' with my homies, pagtapos ng mission. Yayaman ako someday, nakita ko sa vision. Lahat na kung iba-way, pari kundi yung mag-come up. Lahat na kung iba-way, pero pusi tsaka rap. Ikaw magkanalan. Lahat na akong iba-way, pari kundi yung mag-come up. Ikaw mag-ano? Iba-way, Pero mga ako sa bit. pero pusi tsaka rap.
headphones. Para may anihin sa dulo, halaman diligan, hanggang sa maging puno, lahat may dahilan. Diyos ang magtuturo, wag ka lang magdahilan, kasi para ka nung sumuko. Ang buhay ay karera, yun ang sabi-sabi. Kung ganon para sa akin, wag ka magmadali. Di na importante kung sino ang nagwagi. Ang mahalaga kung na-enjoy mo o hindi. Merong kalayaan, pwede mong piliin. Huwag kang magpa-stress, huwag mo silang isipin na bash kasi nagkamali ka, pwede mong ulitin hanggang sa makontento sa resulta di mabitin. Buo na yung pangarap, kulang na lang ikaw. Ang kailangan mo na lang talagang gawin, gumalaw. Huwag kang makinig sa taong puro lang sigaw. Huwag mong sabihin ruta mo, di ka nila maliligaw. Di ka nila maliligaw. Papunta sa iyong pangarap. Di ka nila maliligaw. Kung ikaw lang may alam ng lugar. Parang may push dito para. Tutok ano mo sa mukha mo. Ano yun talaga? Man, mag-hello ka naman sa vlog ko, tol. Ako ba? Oh, man. Ay. Ay lang eh. Pare, living good life, eh. Focus ka sa hustle mo, i-flex mo yung muscle mo. Balang araw magkaroon din sariling castle mo. Buhay kinukonsider kong kabattle ko. 0% swerte, 100% kayod to. Sipagan ng sipagan, pero dapat merong pahinga. Paalala lang tol, tao ka, hindi ka makina. Sa naaabuso mo, hindi ka na makahinga. Habang iba maghapon sa kama niya lang nakahiga. Pero wag mo yung gagayahin, men. Focus ka, wag ma-distract sa yung diskarte, men. Magpayaman lang naman ang ating plano, men. Umingit sa aming lugar at haslin aking kaso, men. Pangarap tinupad. Malas sa katawan hinubad. Kumapalalo aking libag sa aking moralidad. And 1, 2, 3, sing! Living good life, pare, living good life. Let me hear you sing. Living good life, pare, living good life. Let me hear you sing. Living good life, pare, living good life. Let me hear you sing. Living good life, pare, living good life. One more time. Living good life, pare, living good life. Let me hear you say, living good life, pare, living good life. It's a part, living good life, pare, living good life. Let me hear you say, living good life, pare, living good life. Hey, come on, come on, come on, come on. Yeah. Rock styling. Woo, woo. 2K21. Harsh world in this beat. Crazy Kid. Huh. Greeks beat. Barbarians. Alpi. Yes, I. Maraming salamat sa inyo. Forever High School, siyempre maraming salamat. Shoutout sa inyo. Yeah. So, yun. Putugtog sila doon. Kami uwi na. Bye.